po, ma'am. Okay, so, Pastor. Salamat at ang aking mga iniisip nung kami ay nagpe-prepare parang kami ay makarating sa lugar na ito. Ngayon ay hindi ako nangangamba, hindi na ako nag-aalala kung ano ang kahinatnan namin kung kami aakyat na. So, kasi ito ay patapos na, nakakyat kami. Actually, talagang ako'y nagpapasalamat na hindi kami umakyat by feet. Nakakyat kami by 4 wheels. Kaya itong aking may bahay, yung kanyang pag-prepare na pagsusumba para lumakas ay hindi nasubok. Itong ating event na mayroong tema na stewardship or cheerful giving and mission, you cannot separate this principle of Bible. If you can go to every places to bring the gospel, yes, you can. Without support, without money, you can. But ito'y kakambal ng matinding subok at hirap. Narinig ko kanina ang testimony ni Pastor Manny nung mag-approach sila na magtungo sa Difon. I can't do that. Hindi ko magawa. Yung hakutin mo ang gamit mo sa isang lugar na hindi mo alam saan mo dadalhin. So yung sinasabi niyang by faith and by faith. Gusto ko maranasan ang kamay ng Panginoon, but hindi siguro sa ganong kaparaanan. Pastor, pwede mo ba akong tulungan? Sabi daw sa isang pastor na maglilipat ako sa Difon. Ikaw na rin ang mag-drive, ikaw na rin ang maggusalina. So, pagdating sa Difon, wala naman silang bahay na pupuntahan. O saan ka pupuntahan, Pastor? Wala pa kami, walang ba? Ano? Ba't na ka naglipat? Wala naman tayo palang pupuntahan na bahay mo. Basta pag may nakita kang for rent, apartment for rent, hinto ka din. So nakakita daw sila ng apartment for rent. Kinato. Ng pastor niyo. Pagbukas, ay ano po yun? Ay, pastor ako galing sa ganito, ganyan. Pinare-rent niyo ba ang inyong apartment? Oo. Magkano? 2,000 naman. Magkano po ang down? 2 months advance, 1 month deposit. Ay, yes, tama. Di 6,000? Sabi niyo po, pastor kayo, pwede niyo na rin i-dedicate, pwede niyo na rin i-bless. Dahil kumikilala ng pastoral. So, bless. Nangako daw si pastor na, after 2 days or after 1 month, after 1 day, ibabayad niya yung 6,000. So, meron daw silang pinuntahan na pastor na kipag-fellowship muna. At yung araw na yun, mag-alas 4 na nanangapon, wala pang sagot. Wala pa siyang 6,000 pa uwi na para magbayad. Tinanong daw siya ng pastor, pastor, kumusta ka? Ay, pastor, nasa Difon kami, ganito, nag-start.
Meron kaming apartment na re-rentahan, 2,000, etc. So, hindi daw kumibo yung pastor. At nung pauwi na sila, nagabang na ng bus, sabi ni pastor, ay, mukhang hindi ko matutupad yung aking pangako na magbabayad ako sa apartment. Habang daw hintay sila ng bus, tumawag daw yung sekretary ni pastor. Pastor, pwede daw po ba kayo bumalik? Pinababalik kayo ni pastor. Sabi daw ng pastor, yes! Bumalik. O sige, pastor, sabi niya, sagot na namin yung 2 months advance, 1 month deposit. Umuwi ang pastor ninyo, dala 6,000. Binayad. Doon sa landlady nila, no? So, 2 years daw, talagang struggle. At pumunta ng palengke dahil nga mayroong member na nasa palengke na doon niya nakausap si brother, yung unang makausap niya, Benito. So, sabi niya, Pastor, pwede niyo ba kami puntahan sa bundok? Doon pala nag-start ang mission niya. Walang nagsusupport sa kanya na nangako, but mayroong ilan. Pero 500 kukunin pa sa Kawayan, 300 kukunin pa sa Pampanga. So, money is very important in mission. You cannot separate these two principles, giving and mission. Andiyan ba tayo? Yes, pwede kang mag-mission. God will provide. But God will use some people to provide your need. It is also a principle of giving. If you have no round, you cannot go around. If you have no round and you go around, your stomach will around the world too. Di ba? Yung sigmura mo, paikot-ikot din, walang laman. So I did not experience that. Sa amin, nung mag-mission kami sa Malolos, meron kaming mother church. Rental, sagot niya. Meron akong support. Then, nung mag-mission ako sa Malolos, God gave me an owner type jeepney. Kagad ako mayroong owner na jeep na bigay. So, bago ako lumipat, bago ako nagpunta ng mission, naghanap na ako ng bahay. So, alam ko na kung saan ako pupunta. So, iba yung naranasan ng pastor niyo. So, if your pastor experienced that kind of struggle in his ministry about finances, ngayong inyo na pong alam. Ngayong inyo nang naiintindihan na sa mission ay kailangan mayroong mga Kristiyanong babalikan ng pinansyal. O mat, hindi natin titignan na gaano kayo kayaman, gaano kalaki ang inyong pera o ang inyong resources. But listen, if there's a willing heart to be used by God, give yourself and God will do His power. How? Money will provide. Amen? So ito po'y pangatlo na mensahe na ating tatalakayin. Last night, we talk about what is our lesson last night? Cheerful giving. So kanina, the 4 levels of cheerful giving. Attitudes and blessings. Amen.
So, doon sa mga napag-aralan natin, kung inyong natatandaan, kaninang umaga, and don't miss the heart of God to be loved. Because God loveth a cheerful giver. God has something, amen, doon sa bagay na kaniyang iniibig. Kung ang Diyos mahal niya ang mayroong galak sa pagbibigay, don't miss that portion of na mahalin ka ng Panginoon. At ating nasubukan ang pag-ibig ng Diyos when He loves, He gave His Son. Ano pa ang hindi niya pwedeng ibigay sa iyo? Kung ang kanyang buktong na anak ay hindi niya pinagkait, anong bagay ang hindi niya kayang ibigay sa iyo? Amen. So ngayong hapon, kung ako't ikaw ay may Diyos na mayroong kakayahan, God is able to make all grace to abound toward you, toward me. If we will learn to give, not only to give, but cheerful giver. Hindi ko pwedeng hadlangan yung bagay na pwedeng gawin ng Panginoon. So, ang lesson natin ngayon ay buksan po ninyo sa Deuteronomy chapter 20, verse number 1. So we all stand up, please, and let us read some verses from this chapter. At pag binabasa po natin ay inyo pong at pansinin ang chapter na to. Verse number 1, I will read, kayo po ay pansinin ninyo, and it shall come to pass, if thou shalt hearken, chapter 28, verse 1, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all His commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. Blessed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, the increase of thy kind, and the flocks of thy sheep. Blessed shall be thy basket and thy store. Blessed shall thou be when thou comest in, and blessed shall thou be when thou goest out. The Lord shall cause thine enemies that rise up against thee to be smitten before thy face. They shall come out against thee and one way, and flee before thee 7 ways. The Lord shall command the blessing upon thee in thy stores houses, and in all that thou settest thine hand unto, and He shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. The Lord shall establish thee an holy people unto Himself, and He hath sworn unto thee, if thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, and walk in His ways. And all people on the earth shall see that thou art called by thy name of the Lord, and they shall be afraid of thee. And the Lord shall make thee plenteous in goods, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord sware unto thy fathers to give thee. 12. The Lord shall open unto thee His good treasures, the heaven, to give the rain unto thy land in His season, and to bless all the work of thine hand. And thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not be borrowed.
And the Lord shall make thee head and not tail. The tail. And thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath, if thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I commanded this day to observe and to do them. 14. And thou shalt not go aside from any of the word which I commanded this day, to the right hand or to the left, to go after other gods to serve them. But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe, to do all his commandments and his statutes which I commanded this day, that all its curses shall come upon thee and overtake thee. Our lesson this afternoon is like this. A faithful steward is blessed than I imagine. A faithful steward is blessed than I imagine. Kung ito po'y tatagalogin mo, ang tapat na katiwala ay mapalad na hindi ko sukat ma-imagine. Let's pray. Lord, salamat po sa verse na ito na bigay mo sa amin. Salamat naman sa pagkabasa ng iyong salita, and bless again your people. This is our last na magkatipon upang pag-aralan, Panginoon. Salamat sa iyong patnubay. Salamat sa iyong pagdadala sa amin sa lugar na ito. Salamat, O Diyos, that you gave us an understanding that mission should be fulfilled and it should be accomplished. At sa oras na ito po'y ginagawang mission, kailangan po ang finances. At paano ang iyong mga anak magbibigay ng finances sa mission kung salat? But ikaw po ay nagturo sa amin to become a cheerful giver, to be loved, and to be blessed by you. At ito po, Panginoon, ang aming lesson, that we need to understand ano ang iyong gagawin, ano ang biyaya na iyong pahintulutan sa anak mong tiwala, tapat na katiwala. And this is our prayer, that everyone should be a faithful steward sa lahat, higit sa pagbibigay. Patawarin mo kami, Panginoon, sa aming pagkakasala. Bless mo uli ang invitasyon. Mangusap ka sa iyong mga anak na hindi lamang po kami at hindi lamang po nakaupo just to view and to listen, but buksan ang puso at kunin na may kababahan at ipamuhay ang iyong salita. Bless us, O God. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, ang title natin na bibigyan pansin ay ang katiwala na tapat, ito'y mapalad kaysa sa aking nai-imagine. Madalas natin ginagamit, "Uy, ang palad mo naman. Uy, ang palad mo. Isipin mo, may ganito ka, may ganyan ka." Di mo ba? Amen? Uy, ang palad mo, mayroon kang asawang mabait. O, ang palad mo na mayroon kang mga anak na naglilingkod. O, ang palad mo na mayroon kang simbahan. O, ang palad mo, ikaw ay member sa simbahan. But listen, Christian, a steward, a faithful steward is blessed than I imagine. As God see my faith, as God see your faith and obedience, He already lined up His blessing for your future, for my future, as a result of my submission, your submission to His will. O nabibigay na yun.
Inaan mo na nga. Hello. Yan, inaan mo. Hello, doon. Hello, mic test. Dito, sound. Ayan. Mic testing. Hello, yan, yan. Nabibigay ka pa! Okay. Sige ba, hinaan mo ba para naman? Okay, thank you. Kung paano nakikita ng Diyos ang pananampalataya natin. Ang pananampalataya ko, ang pagiging obedient ko, ang pagiging obedient mo, ay ito na po'y kanya nang niline up ang kaniyang mga blessing para sa future. Bilang resulta ng ating pagpapasakop sa kaniyang kalooban. Blessings are going to astonish o overwhelm ang ating isip at puso. Blessings are going to be more than I ask or think. Kayo po ba'y naniniwala na ang Diyos na God is too much? Alam mo, ang Diyos na nagmamahal sa cheerful giver, ikaw ba'y naniniwala na kaya niyang i-line up, na kaya niyang i-provide yung blessing sa langit para sa iyo, at dahil ito'y iyo siyang susundin at ikaw ay magpapasabot sa Kanya, ay Kanyang ibibless at ikanyang ibibless ang iyong buhay? Listen, ang Diyos po'y Kanya nang in-arrange at sa oras at sa sitwasyon. Amen. Na ikaw at ako ay susunod sa Kanya, yung blessing na yon ay Kanyang ipapahintulot na maibigay sa iyo. God has already arranged the time and the situation when and how I receive His blessing. Hindi ako magtataka na mayroong ganong testimony ang inyong pastor, si Pastor Manny, na siya ay naghakot na ng kanyang gamit from Kawayan to this place, Difon. Wala siyang alam na lugar. Wala siya pang kausap na tao na pwede siyang kung saan titira. At sasabihin ng pastor, meron ka na ba? Saan ba yung iyong lilipad? Sabi niya, wala pa. Wala pa. Ba't ka na naghakot? Basta pag meron kang nakitang for rent, kakausapin natin. Listen, it's not that the time, it's not that the situation where God will perform His blessing na hinanda na sa inyong pastor. Hindi pa siya umaalis sa Kawayan, siya ay mayroon ng inihandang lugar para sa inyong pastor. That's a great example. That's the perfect example that our God ay mayroon na siyang niline up na blessing sa iyo at blessing sa akin. But listen, walang problema sa Diyos. Ang blessing, in-arrange na niya. Ang problema ay sa iyo. Kung susunod ka at gagawin mo ang kanyang kalooban para bumaksak yung blessing. All I need to receive that blessing is to live according to God's word and to God's will for my life, for your life. Though God is able, though God is a rich God, though God ay kanyang inihanda na ang yaman, ang blessing sa langit para kanyang ibigay yung oras na kailangan, yung sumunod ka at susunod ka sa kanya. Walang problema. Bakit hanggang ngayon, wala pang bumabaksak, wala pang nangyayaring blessing? Tayo may kasalanan. Hindi ako nagdududa, maraming blessing ang hinandaan Diyos sa langit para sa iyo. Yes, sir.
kailangan mong itap yung resources. Kailangan mong maintindihan na ang Diyos na naganda ng blessing sa langit ay mayroon siyang nais na gawin mo. Pag hindi mo ginawa, your blessing will be stuck there in heaven. So ito po ginamit ko last night nung nandun ako. So napansin ko po sa inyo ay mayroon kayong overflowing water sources. Ang inyong source ay doon po sa bundok na mayroong bukal na ang sabi ay alkaline. Alkaline ang inyong tubig. So yung nakakita doon sa bukal doon ay sinabi sa mga taga rito, may bukal tayo doon. Pero ikaw, di mo pinapansin. Ang nangyayari, pumupunta ka sa mga kapitbahay, doon ka nagiging. Pinipingga mo pa yung timba-timba. Uy, meron source doon. Maglagay ka ng tubo mo doon.